Sa pag-alis nila Pio Carpio sa panabutan, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang humandusay si Gonzalo sa sinasakyan nitong kalabaw. Hoy! Gonzalo! Anong nangyari sa'yo? Ayos ka lang ba? Sigaw ni Pio Carpio. Tio Carpio, tulungan mo ako. Hindi ako makahinga. Sagot naman ni Gonzalo. Kaninong kubo ba yung nasa harapan natin, Tio Carpio? Bakit labis akong nalulusaw? Hinihigop nito ang kaluluwa at presensya ko. Dagdag pa ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, agad din naman siyang napalingon sa kung saan itinuturo ni Gonzalo ang kinaroroonan ng kanyang sinasabing kubo. Ang mga kasama noon nila Gonzalo ay halos pagkumpulan na silang magtsuhin dahil sa mga nangyayari. Hindi kasi nila maunawaan ang kaganapang yun. Gawa ng ang buong pagkakaalam nila, hindi nadadapuan ng sakit ang aswang, lalo na kung ito ay gabunan. Habang pinapanood nila ang paghihirap ni Gonzalo, hindi nila maalis ang pag-aalala dito. Kitang-kita nila ang pagsuka nito ng isang malapot na laway na halos hindi napuputol kahit nakadantay na ito sa lupa. Dahil sa mga pangyayaring yon, pinili ni Pio Carpiong maghanap ng mga halamang gamot na maaaring makatulong kay Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang naglaho din sa paningin ni Gonzalo ang kubong kanyang nasipat. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagbalik ng gaanang pakiramdam ni Gonzalo. Hindi na niya muli pang naramdaman ang pakiramdam na para bang hinihigop ang kanyang kaluluwa dahil lamang sa pagsilay sa kubo. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili nilang magpahinga na muna saglit upang kahit papaano'y mabantayan nila ang kalagayan ni Gonzalo. Nang medyo maramdaman na ni Pio Carpio na gumagaan na ang pakiramdam ng kanyang pamangkin, tinungo niya ito upang kausapin. Iho, ang kubo ba na nasilayan mo ay kahawig ng kubo ni Ginang Cedes na ating pinagpahingahan kagabi? Tanong ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, tumangulang naman ito upang ipakita ang pagsang-ayon niya sa sinabi ni Pio Carpio. Nang makita ito ni Pio Carpio, doon niya nakumpirma na ang kubong nakita ni Gonzalo ay ang kubong pagmamay-ari ni Mamang. Halos ang karamihan lamang sa nakakakita ng kubong yun ay ang mga nilalang na merong masamang bahid ng dugo sa kanilang katawan. Kadalasan ay ito ang ginagawang bitag ni Ginang Cedes sa sinumang nilalang na magtatangkang pumasok sa panabutan. Karamihan sa mga nilalang na nahuhuli ng bitag na yun, hindi na nagagawa pang makatakas. Kapag nahigop ang kaluluwa nila ng kubo, yun na ang katapusan para sa kanilang buhay. Nang marinig ito ni Gonzalo, doon na niya naunawaan ang lahat ng kanyang nakita kanina. Maging sila Samuel noon, hindi makapaniwala sa sinabi ni Pio Carpio. Hindi nila mawari kung paano nakakagawa ng ganoong klase ng bitag ang kanilang pinuno na si Cedes. Halos palaisipan din para sa pangkat nila Samuel ang usal na ginamit dito ni Mamang upang hindi ito masilayan ng mga nilalang na namulat na sa kakaibang mundong ating ginagalawan. Matapos nila noong makapag-usap, pinili nila Gonzalong muli nang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Sa pag-alis nila sa panabutan, halos hindi maalis kay Gonzalo ang pagkabahala. Wala kasi siyang kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari sa kanya sa lugar ni Mamang. Maaaring may mga bitag pa itong nakakalat sa paligid
na siyang labis na ikinakatakot ni Gonzalo. Ilang oras pa ang lumipas, nakalayo na nga sila Pio Carpio sa panabutan. Kasalukuyan nilang tinatahak ang daan patungong Siokon upang makumpleto na nila ang kanilang misyon. Sa paglubog ng araw, nadapo na sila sa isa sa mga kabundukan ng Siraway. Oh, mag-iingat kayo dito ha. Hindi ordinaryo ang bundok na ito. Marami ditong mga naninirahang nilalang na merong ipinapamalas na kakaibang kapangyarihan. Paalala ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng kanyang pangkat, nagpakita lamang ito ng pagsang-ayon. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang magsigana ng apoy na siyang magiging ilaw nila sa madilim na paligid. Dahil sa nasa paanan sila noon ng bundok, kaya medyo hindi nakakatagos ang liwanag ng buwan sa mga malalapad na dahon ng puno. Wala na kasing pagpipilian noon sila Gonzalo, gawa ng puro patag na ang lupain kapag nakaalis na sila sa paanan ng bundok. Nang maihanda na nila Gonzalo ang kanilang makakain, agaran din naman nila itong nilantakan. Matapos nilang kumain, pinili nilang kunin ang natitira nilang tuba upang mag-inuman. Napakasaya noon nila Gonzalo, gawa ng malapit nang matapos ang kanilang misyon. Kahit papaano, nagpapasalamat din ang mga kasamahan noon ni Gonzalo dahil sa ligtas silang papaalis ng Siraway. Walang nalagas sa kanila, kaya mararapat lamang yon na ipagdiwang. Sa paglalim ng gabi, paisa-isa nang natulog ang pangkat ni Pio Carpio. Dahil sa maliwanag noon ng buwan, hindi nakaramdam ng antok itong si Gonzalo. Wala naman siyang ginagawa noong mismong gabi, kaya pinili niyang lumipad sa kalangitan upang pagmasdan ang paligid. Nais niyang makita ang kabuuan ng Siraway na siyang lupain ng mga tao na kanyang hinahangaan. Bago tuluyang lumipad noon si Gonzalo, pinili niyang magpaalam kay Pio Carpio dahil sa baka hanapin siya nito. Tio Carpio, alis na ho muna ako. Babalik din ako kagad. Paalam ni Gonzalo. Sige Gonzalo, bumalik ka kagad ha. Huwag kang maglalalayo. Maraming panganib sa paligid. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos niyang makapagpaalam, agaran din naman ang ginawa niyang pag-alis sa kanilang kinaroroonan. Napakasaya noon ni Gonzalo dahil sa yun ang unang beses na makapaglilibot siya sa Siraway. Habang nagmamasid si Gonzalo mula sa kalangitan, meron siyang nakitang isang lugar na nakapukaw ng kanyang atensyon. Isa itong kuweba sa itaas ng bundok na kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang makasipat siya ng isang lalaking nakatingin din sa kanya sa bunganga ng kuweba. Meron itong mga kakaibang kulay sa kanyang katawan at meron itong suot-suot na kwintas na merong mga bungo ng kung ano-anong nilalang. Dala ng kuryosidad noon ni Gonzalo, agaran niya itong nilapitan. Nang makalapit na doon si Gonzalo, nagkatitigan silang dalawa ng lalaki. Habang nanlilisik ang mga mata ni Gonzalong nakatingin sa nilalang na yon, patuloy lamang ang pagngisi ng lalaki habang nakatitig sa kanyang kinaroroonan. Animoy hindi yun natatakot sa kanya. Kaya ang ginawa ni Gonzalo ay sinugod niya ito upang kitilan ng buhay. Ang buong akala noon ni Gonzalo, ordinaryong aswang lamang ang matandang yon, pero paglapit niya, bigla siyang nagulantang nang makasipat siya ng kakaibang nilalang na lumabas sa likuran ng lalaki. Halos hindi nagawang makasugod noon ni Gonzalo
dahil sa kanyang mga nakita. Alam niyang hindi ordinaryong aswang ang nilalang na yun, bagkus ay isa itong uri ng aswang na naghahari sa lahat ng kanilang uri. Hanagob! Anong ginagawa mo rito? Paano ka napunta rito? Sigaw na tanong ni Gonzalo. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman ito at nagwika ng, "Mas gusto kong mag-isa, iho. Ikaw, bakit ka nandito? Tsaka hindi ka ba magbibigay ng galang sa kaharap mo?" Dahil sa mga narinig noon ni Gonzalo, labis na galit ang kanyang naramdaman para sa lalaking yon. Imbis na sundin niya ang kagustuhan ng isang hanagob, pinili niyang kontrahin ito. Panatag kasi noong mga oras na yon si Gonzalo sa kadahilanang nasa pangangalaga niya ang bawod. Wala akong inaalaya ng aking paggalang kung hindi ang kaanib ng pamilya ko at ang mga sugo ng Diyos. Bakit ako magbibigay ng pugay sa'yo kung kaya namang kitang paslangin ora mismo? Sagot naman dito ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtawag ni Gonzalo ng bawod na kanyang mutya. Agaran niya itong isinuot upang mabigyan siya ng dagdag na kapangyarihan. Dahil sa ginawa noon ni Gonzalo, mas lalong naligayahan naman ang lalaki dahil sa kanyang mga nasisilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili na ni Gonzalong sugurin ang hanagob na kanyang kalaban. Hindi noon pinansin ni Gonzalo ang maaaring mangyari sa kanya sa pakikipaglaban sa isang uri ng aswang na di hamak na mas malakas sa kanilang angkan. Paglapit ni Gonzalo sa hanagob, laking gulat na lamang niya nang hawiin ito ang kanyang kamay na siyang ginamit niya sa pag-atake. Kasabay ng paghawi ng kanyang kamay ay ang paglabas ng gabay ng hanagob na yon na siyang labis na nagpakilabot kay Gonzalo. Halos manginig ang buong panga nito nang makita niya ang malademonyong gabay ng hanagob na kanyang kalaban. Maging ang bawod na kanyang pagmamayari ay wala nang nagawa dahil sa hindi naman ito nagamit ng lubusan ni Gonzalo. Nang lumapit na kay Gonzalo ang hanagob, doon na mas lalong nakaramdam siya ng labis na pagkatakot para sa kanyang kamatayan. Halos hindi niya matitigan ang nanlilisik na mga mata nito at malademonyong pagmumuka. Sa bawat paghakbang ng hanagob papalapit sa kinaroroonan ni Gonzalo, ay dahan-dahang pagbabago ng kaanyuan nito. Hindi din ito narinig ni Gonzalong mag-usal, kagaya ng kanyang ritual na ginagawa kapag siya ay nagpapalit ng anyo. Doon niya unti-unting napagtanto na ang lahi ng mga hanagob ay napakalayo ng kakayahan kumpara sa kanilang angkan. Hindi pa man nakakalapit ang hanagob noon kay Gonzalo, pinili niyang tumakas na lamang at ipagbigay alam ang nangyari sa kanyang tiyuhin. Pero nung akmang lilipad na si Gonzalo, agara naman siyang nahawakan ng gabay ng hanagob. At saan ka pupunta? Di ba kanina ang tapang-tapang mong harapin ako? Binastos mo ang katauhan at lahi ko. Kaya mararapat lamang na ito ay pagbayaran mo. Wika ng hanagob. Habang nakahawak kay Gonzalo ang gabay nito, pilit pa rin siyang kumakawala sa kanyang pagkakadakip. Ibinuhos na ni Gonzalo ang lahat ng kanyang kakayahan, pero sa kasamaang palad, hindi niya na kayang makipaglaban sa lakas at puwersa ng isang hanagob. Wala nang nagawa noon si Gonzalo kung hindi ang sumigaw at humingi ng tulong kay Pio Carpio. Tio Carpio! Tulungan mo ako! Sigaw ni Gonzalo.
Kasabay ng pagsigaw nito ay ang pagdakip kay Gonzalo ng hanagob. Sa pagkadakip noon ni Gonzalo, napakaraming katanungan ang umiikot sa kanyang isipan. Hindi niya kasi inaasahang darating sa puntong mahaharap siya sa isang hanagob na minsan niyang hinangaan. Halos hindi pinangarap ni Gonzalo ang makaharap ang kahit isa sa mga ito, pero hindi niya lubos sukat akalain na darating siya sa punto ng kanyang kinaroroonan. Habang hinahawakan ng hanagob si Gonzalo, wala itong nagawa kung hindi ang hayaan ang hanagob sa nais nitong gawin sa kanyang sarili. Habang siya ay dahan-dahan itong pinapasan, nagwika sa kanya ang hanagob ng, "Huwag ka nang sumigaw. Walang tutulong sa'yo dito. At kung may tutulong man, sisiguraduhin kong hindi ka nila matutulungan. Masaya ako ngayon dahil meron akong alipin na isang gabunan." Nang marinig ito ni Gonzalo, kahit papaano nabuhayan siya ng kanyang loob dahil sa pagkawala ng balak ng gabunan na siya ay kitila ng buhay. Dahil sa mga sinabi ng hanagob, doon na unti-unting bumuo ng plano si Gonzalo sa kanyang isipan. Sa pagpasok nila sa kuweba, dahan-dahan ang nagpalit ng anyo itong si Gonzalo. "Pasensya ka na pala, alipin, sa aking tirahan. Hindi ko inaasahan na merong bibisita sa akin. Sa ngayon, pilitin mong maging pamilyar sa iyong dinaraanan at lugar na iyong kinaroroonan. Magiging mahigpit at mabigat ang trabaho mo bukas, kaya dapat makapagpahinga ka ng maayos ngayon." Wika ng hanagob. Hindi naman nagawang sumagot noon ni Gonzalo dahil sa sobrang takot nitong nararamdaman. Ang ginagawa niya lamang noong mga oras na yon ay ang tawagin sila Pio Carpio sa kanyang isipan upang magmakaawa na siya ay iligtas sa mga kamay ng hanagob. Dahil sa mga narinig nila Pio Carpiong pagsisigaw noon ni Gonzalo, halos nagising silang lahat sa pagkakatulog. Alam nilang merong nangyayaring hindi kaaya-aya noon kay Gonzalo, gawa ng unti-unting naglalaho ang presensya nito. Halos hindi na ito matunton nila Pio Carpio dahil para bang nabubura ang bakas noon ni Gonzalo sa mundong kanilang kinagagalawan. Dahil sa mga pangyayaring yon, halos hindi nakatulog sila Pio Carpio, gawa ng pinili nilang hanapin noon si Gonzalo. Sa bawat sulok ng paanan ng bundok, patuloy nilang tinatawag noon si Gonzalo. Nang maikot na nila ang paanan, napagpasyahan nila Pio Carpio na mag-umpisa ng umakyat sa itaas ng bundok. Doon kasi nila huling narinig ang boses ni Gonzalo, kaya maaaring doon nila ito matagpuan. Sa pag-akyat nila Pio Carpio, hindi nila ininda ang dilim ng buong paligid. Sila Samuel noon, panay kausap na sa mga dahon ng mga puno upang alamin kung nasaan naroon si Gonzalo. Kahit ang mga laman lupang nakakausap nila noong mga oras na yon, bigong matagpuan si Gonzalo. Sa pagsapit ng umaga, patuloy pa rin silang naghahanap kay Gonzalo. Kahit naikot na nila ang kabundukan, bigo pa rin silang makahanap ng bakas ng kanilang kasama. Dahil sa sobrang init ng araw, pinili nilang magpahinga at magluto ng kanilang makakain. Habang kumakain noon ang pangkat ni Pio Carpio, ipinangako nila na hindi sila aalis sa lugar hanggat hindi nila nakukuha o nakikita ang katawan ni Gonzalo. Kaya nasabi ito ng mga kasamahan ni Gonzalo dahil sa ang buong akala nila noon, patay na nilang matatagpuan si Gonzalo. Gawa nga ng
biglaan na lamang ang pagkawala ng presensya ni Gonzalo, kaya nasabi ng kanyang mga kasama na maaaring siya ay patay na. Habang sila ay nag-uusap, pinili ni Pio Carpio'ng manahimik na lamang at mag-isip sa kung saan maaaring tumungo si Gonzalo. Hindi siya naniniwalang patay na ito, gawa ng maraming beses na niyang napatotohanan at nasilayan ang determinasyon at abilidad na taglay ni Gonzalo. Matapos nilang kumain, balik na ulit sila sa paghahanap kay Gonzalo. Kung saan-saan na sila noon nadapo, pero tanging kabiguan lamang ang resulta ng kanilang paghahanap. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, naroon pa rin sa paanan ng bundok sila Pio Carpio. Dahil sa wala na noong maisip na paraan si Pio Carpio, tumungo siya sa tanawan at humiling ng gabay at tulong sa mga nilalang na nasa paligid. Halos hindi na kasi noon alam ni Pio Carpio ang nangyari kay Gonzalo, gawa ng maging siya ay wala ding nararamdamang bakas ng presensya ng kanyang pamangkin. Matapos niyang makapaghingi ng tulong sa mga engkanto, muli na naman nilang inumpisahan ang paghahanap kay Gonzalo. Sa paglipas ng linggo, bigo pa rin sila Pio Carpio na mahanap si Gonzalo. Ang iba noon na mga kasamahan ni Pio Carpio ay pinili ng bumalik sa panabutan upang humingi ng tulong kay Dadoy kung sakaling masipat nila ito sa kanyang lupain. Maliban sa paghingi ng tulong, naghanap na rin ang mga kasamahan noon ni Pio Carpio ng kanilang maaaring makain sa mga dumaraan pang araw. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, halos butot balat na lamang noon si Gonzalo dahil sa wala silang pagkain sa kuwebang kanilang kinaroroonan. Hindi rin lumalabas noon ang hanagob, gawa ng maaaring nararamdaman nito na nasa paligid lamang sila Pio Carpio. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang hanagob na yon ay kayang kumain ng buto ng kahit na anumang hayop, mairaos lamang ang kanyang gutom. Kaya niyang hindi kumain ng sariwang karne sa buong isang buwan kung ito ay kanyang kinakailangan. Ang tanging ginagawa lamang doon nila Gonzalo sa kuweba ay ang pagmasdan ang mga dagang gumagapang at ang mga gagambang gumagawa ng kanilang tahanan. Sa pagtagal ng pananatili doon ni Gonzalo, halos ikabaliw na niya ito dahil sa wala siya roong makausap o kahit mahingian lamang ng pagkain. Ang buong akala noon ni Gonzalo, yun na ang magiging daan ng pagkatapos ng kanyang buhay. Pero nagkamali siya dahil sa pagsapit ng hating gabi noong mismong araw na yon, nakasilay si Gonzalo ng isang lalaki sa loob ng kuweba na merong daladalang latigo na may 2 trespiko sa dulo. Okay. Ewan ko lang pero susunod kagad natin yung 33. Parang alam ko na, alam nyo kung anong iniisip ko at alam ko kung anong iniisip ninyo. Kita-kits tayo sa 33. Salamat. Grabe, ang angas nito. Hindi ko mapigilan yung kilig ko. Sorry.